Sa gudayang nga ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalmanlaeng ni Melody, idi kalmanlaeng. Idi kalmanlaeng manong nemi. Tanadaman ko nga masakit ni Nelson. Wen, kasano nga ro din. Kadada pala klasik numalem na kunak tinatong ko. Ngayon, anda nga napatpateg manong nemi ni Nelson iti biyag ko ngayon iti panagadal ko. Agbasbasa kiti college manong nemi ket kinapudnuna. May saklang katulong. Idi. Ngayon din nagamamu kami kini Nelson manong nemi inaramnak. May samat iso na man naming a family driver. No katulong ak overall, katuling ak overall, all around katulong. Niwet Nelson manong naming at family driver. At nagiti gundaway nga ti rapii, agpakada, iti amok, inakbay, iti plaza ko na. Ngayon kinapudno na, kat mangalala ak ti gundaway nga maamuan ni Nelson nga paborito tagpaspasyar iti plaza no kasta nga sardam. Idinto manong name ta iti plaza dito yung lugar nga pagtrabahwak ket asidiglaing iti pagubraan na. Ket sabi nga napupuutan manong name nagdinanon kami iti plaza. Melody? Ay, Nelson. Kaano ka pa nga umay dito eh? Kanayon, nanaroon no, ada problema. Kaslaita, ada problema. Ano problema? Masakit ka nun ni nanang ko eh. Hindi lang napangalawas nga bimali ak. Sakmo manin bumali. Di hanga kayat di kiti amok di agpabali. Bakit? Mano ka din masapol mo? Tulungan na? Kawa na. Apa ka tinasal? Tinulungan na manong. Pinautangan na. Dadyamat idin manong nemi din ang rugyan iti panagkarelasyon mi kini Nelson. Kat nung kasta nga ipalagip ko nga bayarak to dito itid mo kanyak into no babamalatan. No kayat mo. Diba ambisyon mo tagbasa? Erapin mo tagbasa. Kasunong mo ito ba nagkatulog ko? Ada urnong ko. Kat kabay lang kapagbasayan. Hala? Man, anak ang gaangaw. Pagbasayan ka. Kasunong mo rin. Mangalak at pagkasaraam. Mangkita akti pagkasaraam. Hindi agpakadaakton. Kat kapilitan na kasta. Kasunong no, madamak ang basbasa kat pagkamam ti sardig mo mang tulong kanya. Tawang ka dito pamatim kanya. Nelson, pepeso, ipat patig ka. Ket no, da problema, pagbasahin ka, no, talagang kaya mo tagbasa, pagbasahin ka. Parang tumadlang ka data, nung makapag-graduar ka, saan ka di? Sa bagay, sige, mangkitak ngumunot pagkasaraam, and then, into no, panag-enroll, kag-enroll sa, ngayon, ipakdar mo ang akwa, agikat kanton, tapno makasapol, katsukat mo. Sige, thank you. Kasta idi, tinapasamak manong nemi, intad na amin nakasapulak. Naduwaim urnong mo, para ko makanya. Kahit ko mamatagbasa. Uy, anong harudet? Baka no, saan kong itong maituloy? Iso nga si kalatan, tapno sigurado ka maituloy mo. Imbaglagi din na mamuka. Imbaglagi din ta. Adda ka mangipatpatag kanya, kanipatpatag ko. Kastoyak no mangipatag ka. Nagkamanat. Gapu manong nemi tita kinasiyat ni Nelson. When? Idi adda akon iti third year college manong nemi
na isakot kun ti amin ko kenkuana. Numampaysan na kumakayat idi manun nemi. Ngem napasamak agsipud ta. Nag-date kam idi manung nemi ketjak manamunun at napampanunot na tagimatang itiya arak. Iminum kam nga dua. Kaya di na kainom kami, ngawalik namin ti inom mi sa aming napagpakadaan, nga da kami gaya man iti hotel. Nga lamo-lamo kami naggabgabo manun nemi. Inasagot ko keng kuwana ti kinabirhen ko. Kalpasan dedi, nga gundaway, sana ka nagsakit. Naragsakan ka, di man lang, sweetheart? Well, siyempre. Naala mo ti kayat mo, ha? Baka mat no. Idi saan ko pa nga naala? Iba't patag kalat ta? Anong tulakit itan? Ta, napadasan tan? Nga maulit-ulit lakit di. Kaputeng ko baka agsikuga. At itid ko ka. Tapno siyang agsikog. Tumarim. Hamaliw-liwatan. Tapno likas sakit awan ti disturbo iti panagbasa. Ya? Tirjir mon. Kalpasan detoy, may santulangin nga tawin. Di ba? Agyamanak, Nelson. Kat isod ka po ng kunak na sanak nagbabawi. Nga nangipay kang katihamin-hamin ko. Nga ori maulit-ulit. Basta saan nagsikog. Gabo na nagmayat, Nelson. Kaya't kumanay, Nelson. Wow, Nelson. 3 nga oras, manong name. Kinabud nun na, saan lang nga 3 nga oras, agsipod itulod na kundi ito pagkasaraan. Amu damat manong name ni Nelson. Umiyakan. Ay, ito kong ituloy tapay. Talagang karamayat ka na. Nagmayat kumin. Ang experience mo nala, madlaw. Gagay. At idinin mo na nga girlfriend mo. When? Ngayon sikat ilap ko. Siksikat tula melody. Pepeso, sige, no kahit mo umiyanak. Ituloy ta. Di pangted tayo di hotel. Nasansan natin manon naming umay dito pagkasara. Idada akon manong name iti first year, ada akon iti first semester iti maudi nga tawin. Di na pupuutan manong, upaton atawin ti relasyon mi kini Nelson. Ngay di third year, college sak, ket almost maminsan ti makalawas ngagpapas ka. Baglaki din saan kumaliwayan tagtuman. Anong name? Siyempre na dapat igidikundaway ngagbakasyonak ije ilimi. Ket mas maragragsakan da, tamudang agbasbasaan. Ket no makapaggraduarak, baka siyak laeng kada kami nga 5 agkakabsat, iti makagraduar iti college. Matuluak to digit na kanakanyakin kakabsat ko, nakaspagarigan ko lang. Finals, manong name iti kabigatan na kadata first sem, iti na idalon kanyak nga masakit ni Nelson. Kas na kunak iti damo. Nagamit ka nun sa Jabalayda, manong name. Amok, gusto rin yung ti Balayda, kaputa, nudyak mariro, at namin liman, nga nyawid na sa Jabalayda. Lipas, pangal daw, manong name, orita, ag-finals kami ito ibigatin, dapala klasik kita nga duwa ang subject, hangabaling mo ka na. Basta tinasken, tinapatag kita, ket Nelson. Mapangkusarong karan, Jabalayda. At di pa nagsakit namanin manong naming napangkusinarong karan ket ti agas na laeng. Panangipay ko di bagik ket no kastaon iti lingid nan nalainganin. So nga masakit ita, sigurado lakid di na siyak manin tirurayan na amang paimbag kang kuwan. Ngem sa bali tinatatngak manong name. Adda imun una ngimiti siya. Si kagaya, melody. Una na. Nadamag ko ng masakit ni Nelson iso nga himaya.
Ngayon, ano sa man nakauna kanya? Iso nga rata mas dawa. Ta imbes ko mga siga iti ha, mauray ko nga mga sarong karkang kuhana. Kaya damat pa nagayam sa bali nga kaya na yan, ni Nelson malaksikan ka. Sana karoon nga tutuloy na. Ay, gura ka pala nga, ura kit dandani matin pumanaw ni Luta. Lutat nagan na kano. Manong nemi, adak iti baba, mangururay manong nemi, iti iuulog ni Luta. Tada iti second floor, iti kwarto manong nemi ni Nelson. Iti ta, umulog manong nemi, iti babae. Ngasim marunumat ni Nelson. Siguro, kas jemet tinaramid da. Aramidak no ko ha. Nga naman sakit kat aglingit laing nalaingin. Baka pinalingit laing ni Lotay sunak at nalaingin. Kaya makariknak iti takasakit iti barukong kumano. Iti mas dao ni Nelson iti makita nak. Melody. Adawad kayong nakauna kanyak. Si ka ni Melody? When? Anong meeting mo? Meeting yung siyak ni Lota. Inyawat naman ang nimiti iman ng tinipay ko. Apa yung tinipay mo? Diyak kalikagom ti magkama mo, tikas ka. Agkaagaw. Uy, hanggang saso tikas ta. Di mo amo na sinot agaw ka na ta. Imuno na karelasyon ni Nelson mitisika. Awan ang kawawan tiga papa dito, ayaw magkapapa. Ay, sige Nelson. Amo nga, ipatroy nga agapa di agpinangat na dito ah. Ay na Nelson, nga kanayin ta kapag bagang kinitatag mong isardang mo, tikin na chikboy mo. Nukat kaado nga babae nga mitibiyag mo ah. Hindi na nang yun. Masasaot. Kaya what? Ita na doktara na yun eh. Nanay nakon. Mambit lang. Melody, mambit lang. Inaut-udi ka. Hindi ba laluto, tagawin ko muna. Kanya pa rin ubrak dito eh. Kanalaing gamutin. Dadya agas mo nakastagsakit kahit inta din ng luta. So nga, siya konti muna. Uri siya tinututi nga timtek. Kan manipod ita. Di kon kaya tamakit tarupam. Agsinatan. Manong nemi lumano nak diti kasera, kastawan iti pa nagsangsangit ko. Namati hakken kuha na ti unos ti manong at awen, manong nemi. Nasisiyak laeng ti babae, ti biyag na. Napagbasbasahin nakpay. Baka samot lang nasisiyak ti pagbasbasahin na. Ng pangalan ako mga ado akwartana. Family driver lang. Uno saan ka di kang family driver, trabaho na. Uno ada business na. Ang naklaw ko siya bukas na kata. Tiladdan di sumsumbrek iti panunot ko manong nemi. Naiturturog ko ti ba nagsangsangit ko iti makariing nga karabiin man. Karikatat na pan nagluto nga nangan, tadyak kayat ti mabisinan, bakag sakita. Kaya di kabigatan na manong nemi panag-finals min. Imbaglagid din manong tinakabayad ak pailang muna. Sakbay ng doktalak ti aramin na. Kasanuno, manag-enroll pala ti para itilasem. Pangalak ti pag-enroll ko. May salangin nga semestre. May salangin semestre. Api nga di at may pinagraduar nga muna, Nelson, sakbay ko man doktalak ti kinapali kay Rom. Api nga ita. Tadyak pa'y nagraduar. Loko ka nga talaga. Pinagbasa na 3.5 years. Albasan na. Anak mo lang nga makapagturpos. Nabanag nagbakasyon ni Ili mi manong nemi. Awan kami nakasyon mi.
kani Nelson. Ngayon, makalawas pa manunay sakbay ti panag-enroll manen. Imay nga mismo dito'y lugar mi manunay ni Nelson. Ay, Melody, tang, ada sa ngailim, Nelson ka no? Uwapay naklat ka. Hanggang di nga na ti Nelson nga magpapabasa ka. Samantan. Di ka kadimaragsakan ti may nakasinarong karan dito ay. Amumin ni Suna. May salangin nga semester, graduar kanton. Kahit nung makaruar ka, iti panag-take mo ti board, kahit may sakanton nga accountant. Kaya dadan tumatin pagtrabaho am. Baka sumarurong nga kasar kayo. Ang namabaling kumanak ko, kahit hampay ta, trabaho ka ta, marama namin ati, sweldom. Nagsina kami kina Nelson nanan, tatan. Ano? Apa ko nga anta? Insina na ka, insina mo, no. Naduktalak na sala nga sisyak, ti babae ti biyak na. Agaw rin man nagpeso da ita. Ngayon baka ba sikat kayat la? Haanan nga umay na dito lugar tayo, no, handa kang ipatpateg. Jakon kayat tatan. Agsarita kayo gasagte pa nagsarita, ulaglag pa. No saan ka nga ayatan, pambarak pa tumay dito. No, dumati sa bali nga babae biyag ko. Ngam ka putayatan ka, kitang ko nga ayatan daduma. So, imayak. Pagkakas na trantana. Ikasanunong kasawa kam to, katararamidan ng tulad ta. Ang nabali ta sa asawa na kasi ay. Anak, kaayat, kat talaga nga nagtao dito puso. No talagang ipatpatig mo iso, ikam, iti sa balagong daway. Iti ado ang gundaway. Ulit-ulitin na ado ko layo. Basta sa nakalagid din nga panawan, basta nakalagid din nga isuksukat, mas pasukutan nakalagas, pagaling nga kasi diyan tuman pasamak. Kadagbali na kamartir, kasta. Hanggang agbalin nga martir, nga magbaling ka man nakawan. Ayan, sa mo na pagurayan pa iti tao. Kaya kapot adad to, yung balay, muwarti aki di kalding. Tatan? Pumarti aki di kalding. Kaya yung asawan, umiyan? Umiyan na ka. Kukwak na di kalding. Nakampay nagloto. Siguro, hangmat nga tadagis na yung bagkakukuha na matiaran. Awan tinaaramidak no saan nga nagtumpal kat napanak si mamo ken kuan. Nakadumugak man. Melody. Mabaling ka di pa ilahin. Saan nagsimumban? Mabaling ka di pa ilahin. Ano mabaling pa ilahin? Ituloy ta relasyon da. Mabaling ka di pa ilahin. Saanan nga mabaling? Loko ka? Imbaga midi, nasisyak laing. Siksik ka laing. Sino't loko? Siksik ka laing tipatpatig ko. Hamon patpatig ng luta? Kaya dumapay ang babae, tibiyag mo. Saan lang ang sisyak, saan lang ang niluta? Ado kami. Kasat ko na dinanang mo, idi. Idi dayta. Idi. Ngam na ira na lang. Nga, naggidan kayo kini luta. Ano naggidan nga magbagam? Kaya muno na kano isuna. Imuno na isuna, ngam nagsina kami. Aging ka nga dimteng kay tibiyag ko. Kat siksikalaing kunak. Ngayon balbaliw ang dimteng ni luta. Kat nagsinumbianan kayo kasjay. Insubli ng tibagi na kanya. Di ka mawatan.
lalaki ak penuti. Nagkarelasyon kami, kinilota, din nagsina kami, gingadimteng ka. Kabayatan nga daka, nagsublikan niya ni Lota. Tinutopamet, kaputa lalaki ak lang. Nagsakitak, nadamag mo. Iso nga nagrana kayo. Nga di pa nakadanon ko kada kayo, nga nagkapuiti nga to, napasamak nga kwa. Masapol na. Nga masapol mo tapi dat inuray ko, ang siyak ko ba talang paibagkin ka? Jakpad namnamain ngumay ka. Ano ko mga saan? Basta kasakit ka, umayak lang umay. Naon lang ka. Isugad ko ng iling ang bati ka. Tapos sumublat ka, met. Sumublat ak, met. Nalpas mo ng impan. At ang pinabati ka niya, impat siyan kayo di. Alam mo, sasimbat siyan. Kago. Mamatik ako ba kanya? Nangit ko dito ko na nitatak mo. Saan akong umay dito eh? Masaan na sikat kapatgan? Sikat kapatgan, di piyak ko. Sikat agbalin to. Nga ina di kita anak ko. Nagit anak ko baka adot putot mo. Awampay, tinasikugan. Tadyak kayat nga dagsikog. Kadagit girlfriend mo. So nga kasamat na may kanyak. Binagtumarnak. Mabaling ka di pa lang. Ika na kumati sa bahay ng gundaway. Kasi doon nagtuloy at tanganta kay kinuluta. Awanin. Kaya kung kaya. Makadadumanin sa bahay ng mabae. Siksikan tulangan. Tisal sa nagsudakin ka. Mabaling ka di pa ilahin. Ngayon bagang saanin. Awan di maraming ko. Ngayon, ituloy mo na tagbasa. Manuti masapul mo, aging ka makapagturpos ka. Nadabalod ko ang kwarta. Ibatiklatan. Ken gastusin ng agribyo, gastusin itong ag-exam. Ore no saanin ko nam, saanin nga mabalin. Gabot ada karik ka. Karik na pagbasahin ka, paggraduarin ka, aging ka makapag-take ka iti board. Iso nga itong palag. Di magamalahin no ano. Ba mata kwenta timak dahirak manong nemi ket simbre kak itis kwarto. Nga tapno saan nga kwenta ngem. Tapno kahit ko tagmay mesa. Dag desisyon. Hanya teramidek. Awatek na dyan nga kwarta. Ket ituloy ko tagbasa. Tapno laing ka no, matungpal na ti karina. Nangig ko ti panagsarita da Nelson kinitata. Ay, uwan na tata. Awa problema. Ipartyan tagayin ti kaldig. Oo na kita. Ipartyan ka. Gapot sikat ti kasasayatan nga manugang ko. Gapot agasim pinagpasa mo, pinaredwar mo ito na ti anak ko. Gapot patpatig ko ti anak kita ta. Sa anak mo tinakayat. Ngayon mo rin no saan nga mabalin, dinamag ko kingkuha ng mabalin ka di pa ilaing. Gat samot na sumumbat, sa simulak ikwarto na, tag-desisyon ka, no? Imbaga kingkuha ng mano ti magastusan na, aging nga nagturpos, ag-review, nag-take the board. Itad ko kingkuha na. Taoran no saan ako nga kayat. Ay, kayat na ka na ita, sir. Hanggang mamatpati nga gindi di ita. Baring ala, sir, sir. Nelson ko na lang tanggan yung tata. Nelson, ada yung maigatang ti mainom. Muhin, ano ti inuman ti ka di.
Bakit at uminom ti Jane, at uminom ti Impelite, at dapat uminom ti Kwa, at ay beer nga Pilsen. Sige, mangala kayo ti 5 kontrakantos, mangala kayo ti 5 nga sagwa 1 liter nga Impelite, sa akin mangala iti 3 nga case nga beer. Opo, at unay sir, hanat tayo sobra na, inutin nyo ako. Ay, kayo na. Umaning nga tamo din ito 5,000. Ay, kadunay, sir. Alakit no, da sobranan to, kita mabaling nga. Dulin nyo no, tanda nga, gatang nyo ka na kita, masapsapol. Masapsang 5,000. Sila mo lang binayatan tekaldigan, sir. Lamon, tata, si kama. Ibabayo, inunukaya. Ay, abunti ka ron. Kasta manong nemi, tinaimatanga ka ba nagsarita, di iti duwa. Nasaan ko napuputan, titimakder, nga nangilukat tiri daw, tisilad ko kat binuyak, hindi pa nagsarita, di iti duwa. Kaya dito tumal niya, iti kwarto, manong nemi ni Nelson, nakita na. Hay, nakapag-desisyon ka? Ano ka nakapag-desisyon? Nakuwentahon ko naman. Nakuwentahon? O hindi nakuwentahon? Mano amin? Imbaga ka mano? Baka awan. Noon naman ti pagkurangan na. Amok pa ti pagkasaraan. Di may ko inayunan. Baka pumiyan na ka ni tatang. Kapilitan ato nung mabarte ka, Jack makapag-drive. Noong muna, inusar ko lahat, kotse di Moscow. Nakagbarabarte ka, tapos makawid ka. Di mo kayo umiyanak. Ngapi ko mga umiyan ka. Sige, umiyan ka. Ngayon saan ka nagkakaida? Umiyan ka, ngayon saan ka nagkakaida? Saan ka nagkakaida ko nakmano? Ngayon. E di nakainuman manong nemi naman yung sumprek dito balay. Kahit na makita na manong nemi di salas, arakupan na, I miss you. Imbatanak. Hindi ka kalimahilawan niya. Tsaka itinaramin mo. Tsaka ito malulitin. Maudi nga sa lunsod. Agungat kan? Bigsak lang. Maudi nga sa lunsod. Mabalin ka di pailain. Mabalin. Tangarot-orton, mailiwak yan ka. Imiyan iso na manong nemi. Kat numampay, esla makadlaw di kiti kabalay ko manong nemi. Nga da mabaspasamak iti kwarto mi. Uno kwarto. Sandan nga nagununi manong. Tamo dalatan anat mapaspasamak kada kami Kenny Nelson. Di pa nagpapas mi. Gabuta nakasla samsam it manin ni ayat itata nakapag kinaawatan kami. Itata imbagak nga mabalin pailaing. Kalpasan na sinaludsud na mabalin ka di pailaing. Nagsinumbihan ng gamngarod kini Nelson manong nemi kat kas iti dati pasaray o may naksarong karan dito'y kasera. Kaya tuloy ko tinagbasa ang gawa nakapagturpusa. Nag-review at ang gawa nag-examen ako. Kaya di rumwarte resulta manong nemi nga nakarwara. Dito'y balay mi, dito'y ili mi, dito'y ayan mi manong nemi nga nagpaala ni Nelson. Nagpaparty iti baka, baboy, kat kaldi. Naging kaya manong nemi nga babaeng titulong tibus na. Iso iti nang tulong kanyak na nakastre nga nag-opisina iti may sa nga bangko. Iti nagkaseraak, idagbasbasak, intultuloy ko ang sadya nga nagkasera. Kaya dito'y manong nemi halos agliblipin kamin Ken Nelson. Tilayangin kasar ti kurang na manong nemi aging ganging kaddag ko. Nelson, isa natin kung tagtumahar, tama ang lumadi. At mangibaga, napawat ko nung nagtumahar iti contraceptive pills kat baka saan akong nagkaanak. Sige.
Yan tanging at adawat ng trabaho. Ket nung sigog ka, ikasar ka. Kalbasa nga ro ti talo a bulan nga saan akong nga nagusar manong nemi nakaala ako nga dagos. Ket kasta uning nga ro tiragsak ko nga nang ipadamag ken kuan. Umay kami sa dialogaryo. Mapagtutulagan ng kasarta. Paiso, uwan, tasakbay nga, madlaw ta tiyan mo. Masapol nga mapagkasarta pa. Naggalay sa kamgarod ka ni Nelson manong nemi. Agi ka, nga nakaornong kami nga padpada, nga nakipatakder kami ti bukod min nga balay, iti abay ti family house na. Nintol-tuloy ko ti nagtrabaho manong nemi ket ni Nelson, kaya't namat manong nemi itagbasa. Si kamat ti pabasa kanya kita. Anong taon mo to nag-grade work ka? Ubi to pala ka o pala 30 ka. No, engineering ti kurso. Ganito na. Akin 30 tukton. Kaya ubi nga pala nga to. Uy, doon tumatin tanak ta. Kahit ko tagbaling engineer. Mechanical engineer. Kasta nga ron tinapasamak talon dagiti anak mi kini Nelson idi tagrador meten isuna. Nag-review taging nga nakaruwar manon nemi ket maisan nga na mechanical engineer. Nagtrabaho iti may sa kumpanya ken adda pay bukod nga business manon nemi. Ada ita nga business kaya isupay ti pangipakpakatan na iti kinehingero. Manong nemi nagpalagitak idit dalon ti anak mi ket saan nga nanayunan. Ti makadakes man. Sinublian ni Nelson ti kinahilig na kadagiti babae. Tagwapo ket ngamin ti hasawak manong nemi gwapo sa may isang engineer. Ngayon di pagpintasan na manong nemi. Limit kanya. Takunak ken kuan nga jak kayat nga da makita. Jak kayat ti diskarada. Jak kayat nga rejig babaim ti manggulo kanya. Sana kang gumulgulo, sana kang iskandalo, saan ko nga sapulan no sisino data nga babaim. Iso nga hamot nga mabalin, nga tiasin naman nga babaim, kat gusyat isot manggulo kanya. Nagsarting kantulat ta, maumakantulat ta, kunak matamano. Sa bagay hamot nagkurkurang kada kami, kada kita anak, kumanong nemi, ken samot nagkurkurang kanya. Amok nga sa bali, nga parparag sa akin na, ngam di namat maliwayan, timang paragsaklat tamit kanya. Nila daw-dawat kumanong, sabi kumata, isarden na naman yung pinsan, ket no saan naman nga maisarden, sabi kuma, tada kami latta kada kita anak ko, iti kapatgan ken kuwan. Dito nga ron, ti pagkasarita akman ng nemi. Nakaasawa akman, manong nemi ti kas ni Nelson nga ti pagyamanat. Da kami, iti parayurtina. Da kami, ti kangrunaan, nga ipatpatig na. Sabi ko mata nakaibati akman, tenyaman ng balaag, paadal, wano pagsarbingan ti bihag, kadagiripada ka nagdingag. Thank you. Iting ka pa na ibasa. Ito ikaw nagyaman nga pagaya mo, Melody. Thank you, Mat Kang Melody. Tingin ka pa ng ipuray dito yung pagkasalitaam.